Good morning ka Ilocano, yan. Huwebes ngayon. Sa wakas wala na si Egay. Natigil na siya ka Ilocano. Halos 24 hours kaming binabayo ng ulan at saka malalakas ng hangin. At buti na lang wala naman ng ulan at saka hangin. Nakakatakot ka Ilocano. Yung mga alas 10 ng gabi, nandito yung mga rescuer. Mayroon silang rescue dito sa amin. Ito lang muna yung mag-update lang tayo kay Bagyong Egay kay Ilocano. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo kay Ilocano. Pumasok yung tubig dito sa tulugan namin. Inaanang kay Ilocano. Oh no! Pasensya muna kayo sa kalat kasi dito muna kami natutulog pansamantala. Kasi wala pa kaming bahay. Yan. At ginagawa pa lang tong bahay namin kay Ilocano. Yan o. So far wala naman, yung mga barracks lang naman nung mga nagtatrabaho yung medyo tinay ng hangin kay Ilocano. Itong yero. Yan. Pasensya na muna kayo dito sa kalat kasi dito lang muna kami pansamantala natutulog ni Nanang. Dahil dalawang kama lang yan. Doon ako natutulog, si Nanang naman dito. Wow! At yung semento natin kay Ilocano, kahapon inayos namin yan kasi natangay yung yung tolda ng ating semento kay Ilocano na pinantakip natin yan. Kasi nasa 100 na semento pa yan. Pero talagang malakas si Egay eh. Kaya dun sa likod natuklap pa rin yung semento kay Ilocano doon. Ito na lang yung update ng bahay natin. Yan. Saka natumba yung mga marunggi ng kapitbahay natin kay Ilocano doon. Naglilinis si pare ni Marian. Ang lakas talaga ni Egay kay Ilocano. Pati rin yung gate namin yan. Binubuksan niya kaya inayos namin. Naglagay kami ng hollow blocks doon sa harap para hindi bumuka yung gate natin. Grabe. Kasi na malakas kasi si Egay kay Ilocano. Itong tricycle natin hindi kay Ilocano. Walang nabali na hasa nga yung santol. Yan. Pero tignan natin yung mga gamit natin kay Ilocano kasi nandito lang sa family house nila Nanang. At sabi nila kahapon basa na daw kay Ilocano. Yan o. Wala na yung mga gamit natin, basa na. Ganin natin yung store natin. Yan, wala na rin yung store kay Ilocano. Binaha tayo. I mean, tumulo yung bubong natin. Yan. Yung mga benta ni Nanang. Sira na yung saging natin kay Ilocano. Natumba na. Sayang. Mga alaga natin, nandiyan pa naman sila. Gutom na sila kay Ilocano kasi hindi ako nagpakain maghapon. Kasi nga sa lakas ng bagyo. Yan, dito muna tayo natutulog yan. Habang ginagawa yung bahay natin yan. Pakainin natin itong mga alaga natin kay Ilocano. Wala na yung pabo natin, wala na, nilamig na oh. Nababad na sa tubig. Pati rin yung isa oh. Itong pato yung okay pa naman sila kay Ilocano kasi sanay naman yan sila sa tubig at saka malamig. Kainin natin itong mga manok natin kay Ilocano kasi 24 hours silang hindi kumain. Gutom na sila kay Ilocano. Ito na lang yung mga natitira sa alaga natin. At ibebenta natin lahat to kay Ilocano kasi wala na tayong paglalagyan. Tignan ko lang tong ibon ko kay Ilocano kung kumusta naman sila. Yan o, buhay pa naman sila. Hello Bruno. Hello Bruna. Yan, buhay pa naman yung mga ibon natin kay Ilocano. So far nag-survive naman sila.
Dito lang muna pansamantala sila kay Ilocano kasi yung kulungan nila wala pa, inaayos ko pa habang ginagawa tong bahay natin. Sayang tong pabo natin kay Ilocano, wala na yan. Alam na natin kung saan na yan mapupunta. Kailangan na natin ng gin bilog para pampainit na kay Ilocano kasi ang lamig na eh. Makulimlim pa rin kay Ilocano pero humupa naman na yung ulan. Yan oh, natangay yung barracks ng yero ng barracks ng mga trabador natin kay Ilocano. Tignan natin yung mga tanim nating palay kay Ilocano kung ano na, kung lumaki daw yung tubig dito sa amin kasi. Nadanong nag-aayam ganat tan eh. Yan na kay Ilocano yung palay natin oh. Wala na kay Ilocano. Gusto lang to ilog na yung ano, palayan natin. Lagi ng tubig kay Ilocano. Nakalabano hanggang dito na lang yung ano pwedeng puntahan kasi may tubig na dyan oh. Oh, kinanti ka rin oh, laki ng tubig oh. Pasyar wala na kay Ilocano, laki ng tubig oh. Wala na yung palay natin dyan oh. Lubog na sa baha. Hindi pwedeng dumaan kay Ilocano yan oh. Kay Ilocano wala na yung ano natin dyan, yung palayan natin oh, yung palay natin oh. Lubog na sa ano kay Ilocano, sa tubig oh. Oh no! Hindi naman siguro masisira yung palay natin kaso nga lang tuloy-tuloy yung tubig wala kay Ilocano. Bibili tayo ng gamot ni Nanang kay Ilocano. Wala na yung ano dito sa amin, yung ilog oh, umapaw na po. Hanggang sa palayan yan kay Ilocano. Malakas pa rin kasi yung hangin. Buti na lang wala nang ulan. Pagka ganito namang may bagyo, pagkatapos ng bagyo kay Ilocano, sabi nga nila pagkatapos ng unos, syempre meron ding biyaya kahit papano. Madami nang nangingisda kay Ilocano kasi yung kalsada nalubog na po sa baha. Madami nang nakukuhang mga tilapia, mga bangus, ganun, ganyan kay Ilocano. Ginagawa ko rin yan nung bata pa ako, nangingisda po ako dati. Gaya nga niyan kay Ilocano, sa mga ilog, ang daming namimingwit. Tsaka ang daming nangingisda. Kaya ang daming nila kay Ilocano. Siyempre kadadaan ng malakas na bagyo, normal na yan kay Ilocano na walang kuryente. Kaya ang dami pong nagcha-charge dito sa amin sa may plaza. Meron kasi malaking generator dyan. At saka libre naman po yung, yung pagcha-charge dyan. So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood.
Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta at nanonood po sa aking mga video. Ingat po tayong lahat, ka Ilocano.